jobs na kinakikiligan ng marami, hinahangaan, laging inaabangan. The teen sensation, Enrique Hill, sa The Buzz Exclusive! Kahapon, March 30, ay nagdiwang ng 21st birthday ang isa sa pinaka-promising na aktor ng kanyang henerasyon na si Enrique Hill. Nakilala si Enrique sa iba't ibang roles at characters na ginampanan niya sa mga pelikula at serye. Ngunit, itinuturing niyang biggest break ang successful teleseryeng Princess and I, kung saan gumanap siya bilang Prinsipe Jao. Nang matapos ang serye, sunod-sunod pa raw ang pagdating ng biyaya sa kanya, mapa-TV, pelikula at maging mga endorsements. Pero sa muli niyang paglabas, gugulatin nga ba niya ang lahat sa kanyang sexier at mas mature na image? At sa mas magandang takbo ng kanyang career, totoo nga bang maging ang kanyang personal na buhay ay mas nagiging makulay na ngayon? Ito ay matapos lumabas sa mga larawan niya sa blog site na fashionpolice.com kasama ang Dio Monoy, itinatago niyang girlfriend, ang mga kasagutan mula mismo sa birthday boy, His Royal Hotness, Enrique Hill. Love! Mga kapamilya, welcome! Gusto ko yung intro niya, His Royal Hotness, Enrique Hill! Thank you so much. Belated! Happy birthday! Yes, thank you so much. And how did you spend your birthday? Well, we were in Cebu, so it's a beach, the island. And my grandma from Spain arrived about last week. So, and my dad's half-sister arrived. Ah, so, talaga? Yeah, from Spain. So, I haven't seen him in a couple of years. So they puro, got here. Family lang talaga. Family lang, yeah. Bonding. Yeah. Now, considering sa daming magagandang bagay na nangyayari naman sa buhay mo, would you say that at this point, all your wishes have come true? Yes. Masasabi ko. I mean, I started out 2008. From that time kasi parang, I was just starting out, parang magagawa ko ba to? Talaga? Kaya ko ba to? Makikilala kaya ako? Or will I make a difference sa ibang tao to make them remember me? And it did naman sa lahat ng hard work. But so yun. Did you always dream na gusto mo talaga maging artista one day? Hindi talaga. I mean, growing up sa school, super mahihayin ako to dance, act, kahit ano, wala. Tahimik lang ako. So my dad, that year that he passed away, I entered showbiz. So nagulat siya. Wow, you're entering showbiz? Sabi ko, try ko lang. Paano mo na-overcome yung ganun? Kung mahihayin ka dati and you had no intentions of joining showbiz, paano mo na-overcome yun? Na-overcome ko siguro through acting. Matindi yun sa akin. Kasi sa workshops, they let you do things that, you know, brings you out of your shell. Yes. And hindi ko ginawang biro yung workshop. So it really helped a lot. Yeah. Now, Enrique, to date, two of your biggest breaks came via Budoy, of course. And of course, yung recent teleserye role na ginampanan mo naman sa Princess and I bilang Prinsipe Jao. Yeah. Ngayon naman, when did you feel and realize na talagang sikat na ako? I have arrived as Enrique Hill. Sa totoo lang, Princess and I. When Princess and I came, kahit saan, sa mall shows namin, just to promote Princess and I, nakita ko, sa mga malls, like, puno na. Dati, konti-konti lang. Ngayon, as in, puno. They had to close the mall sometimes. So, parang, so, nag-iba talagang buhay mo. Sobra, sobra. But you know, I remember watching Must Be Love, kung saan ka nag-surprise cameo role. Oo, nag-surprise lang ako. Alam mo ba, nung lumabas ka si Nihan sa screen, lahat ng babae doon nagtitilian at sumisigaw. Sobrang kinikilig sa'yo. Oh. I mean, do you believe all of this is happening to you? Hindi talaga. I mean, hindi pa rin kasi minsan parang, minsan kahit, example, nagpapagas ako sa gas station, sa auto. Tapos minsan, yung mga nagagas, Prinsipe, parang, uy, kapatid kayo nanonood nun ng teleserye, kala ko mga bata lang. Hindi po sir, parang ganun lahat. So parang, wow. Sabi nila, wow talaga. Yeah. But you know what? Because of your good looks and talent, agree silang lahat. Talagang tuloy-tuloy din talaga yung mga projects mo. You have an indie movie. You have a teleserye coming up? Sa April. Pero hindi pa sigurado kung sino. Actually, there may sinasabi na one show's offering with Julia Montes. Oh! Yeah, yung isa naman with Hope Soberano, yung kasama ko sa... Oo, si Liza Soberano. Liza na pala. Liza na pala yung pangalan niya. Liza, si Liza ay kasama sa Star Magic Circle 2013. Yes, yes. Yung kasama mo sa Must Be Love. Pero pag-usapan naman natin kanina, nakita din natin sa VTR, yung parang mas sexier
image ni Enrique Hill. Ano ba to? Is this something new that we will see after your birthday? Mas magiging sexier bang image mo ngayon? The roles that you'll be playing? Yun nga, kasi yung indie film na gagawin ko dapat is a horror film. Mm-hmm. Parang sabi na may mga scenes na medyo sexy na. So sabi namin, oops, teka lang. Nasa stage pa kami ng we're talking with Mr. M, managers ko, tsaka yung mga bossing kung should we go or should we not go. So hindi pa alam. Kasi so after hindi pa sure? Night, hindi pa sure, pero it's not like impossible. But is it something that you're considering na parang do you want to play mas mature roles in the future? Sa future, kasi para sa akin, if you go to mature roles, hindi ka na makakabalik sa mga tweetams, kilig-kilig. Mm-hmm. You can naman, pero ibe. So, you wanna enjoy it muna. Kasi pag nag-mature ka na, you stay there for life na. Mm-hmm. So, sasagarin mo muna, sagarin diba? Mo muna. Okay, now Enrique, since everything is going well sa career mo naman, pag-usapan naman natin ang buhay pag-ibig ni Enrique. Yeah. Upon a special request ng ating Quinatics na nandito ngayon, kamusta naman ang puso mo ngayon? Actually, sa lahat ng tao nagsasabi, pati Valentine's Day, parang ikaw, ba't wala kang girlfriend nila? Sabi bakit ko, nga? Bakit nga wala kang girlfriend? Sa gwapo mo niyan. Hindi, kasi parang the time na ginawa yung budoy, tsaka yung Princess and I, parang that's a time in my life na concentrate ako ng todo. Mm-hmm. And there's too much things were happening, laking pressure. Mm-hmm. But now, you're not as busy. So exactly. Ibig sabihin, so pwede ka na sa pag-ibig? I mean, I wouldn't say no, pero pwede naman, syempre. Pero, kung dumating ang tamang babae yeah, sa buhay I'm not naman looking for it, pero pag dumating, darating yun. Okay, well, speaking of tamang babae sa buhay mo, meron kaming nakita sa isang website na may kasama kang isang magandang babae. Ang tanong, maraming nagsasabi, kayo na, 7 months na kayong on. Ano ba ang katotohanan? Is she your girlfriend? Hindi po, actually, my mom, the other day, actually, nung nalaman, my mom called me, sabi niya, Ken, sino to? Ha? Sino to? Hindi ko alam to. Sabi ko, ma, ako rin hindi ko alam yan. Nagulat ako. Kasi that girl actually was from Bacolod. Okay. So, parang anak ng friend ng producer namin sa show. So, syempre, pagpunta mo sa Bacolod, to yung may-ari ng mall, ini-invite ka for dinner. So, mga ibang kamag-anak dinadala niya. Eh, parang fan ng Princess and I. Oo. So, pinag-picture lang. Eh, gusto mag-kiss. Eh, siyempre, producer. Ah, sige po. So, pumayag yung handler. So, ganun. Yeah, so nag-kiss naman. So, ibig sabihin, there's nothing. Talagang you are free and single. Totoo ba? Yes. May mag-picture nga with my fans. May artist din sa akin. Diba? So, you're free and single, but is your heart ready? Ready? Yeah. I would say, bakit naman hindi, yeah. Oo. Yes. Eh, sino naman sa mga kapamilya stars kang pinaka nagagandahan? Top three? At bakit? Wow. Okay. Siyempre, Miss Ann Curtis. Okay. Sobra number one. And then, si Julia and si Liza nga. Sobra na. Julia Montes! Julia Montes! Yeah, kasi parang nakasama ko siya sa reunion. Naging partner ko na siya. And sa Star Magic Tour, eh wala siyang kasama. So, kami lang lagi makatabi sa airplane all the way. So, we got to know each other. And parang sobrang steady siya. Parang you see something beautiful in their heart. Parang kita mo like, say, tulog muna ako ha. So, matutulog lang siya. Like, wow. So, hindi siya maarte. Sino mas lamang sa'yo? Si Julia o si Liza? Si Liza kasi I just knew her newly lang dahil sa movie. Pero siya yung tipong, she's so innocent. Yung tipong, you see, kung ano siya, what she says, height, ganun lang talaga siya. Mm-hmm. So, hindi siya pulang plastic. Yung tipong, you know that she's not hiding anything. Mm-hmm. That's who she is. And si Julia? The same, she's the same. Pero mas katropa ko yun kasi mas kilala ko na siya. So, alright, well, tingnan natin kung ano mangyayari tingnan natin sa buhay ni Enrique Hill in the next month. Well, thank you so much, Enrique. Once again, happy birthday. Thank you so We're much. We're excited to see what the future has in store for you. Ako rin. Sigurado magiging hit na hit talaga yan. Thank you. Alright, mga kapamilya, dyan lamang kayo at huwag kayo alis dahil magbabalik pa po ang The Buzz.